1,000 pisong monthly subsidy para sa mga solo parents. Hindi pa na ibibigay ng karamihan sa mga LG. Eh, may sumbong sa'yo, di ba? Diyan o, sa action center marami, natin, lumapit yung mga solo parent. Akala daw nila every other month. Yun. At akala nila 500 pesos lang talaga. 1,000 pala. 1,000. Kada buwan. Sabi sa mata, sa RA 11861 o yung Expanded Solo Parent Act, Welfare Act pala. Oh. Nasa linya si DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga po, Asek Dumlao. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Ma'am, good morning. Magandang umaga po, Pong Erwin. Magandang umaga din po, morning. Sir Anjo. And of course, magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay na inyo pong programa. Ayon po sa RA 11861 o yung Expanded Solo Parent Welfare Act na pinirmahan po noong 2022, 1,000 every month for a solo parent na earning not more than nasa minimum wage or below minimum wage per month. So, pero yung ibang agencies na, yung LGU na dapat magbigay sa kanila ng subsidy, ASEC, eh hindi naman daw tinutupad, parang 500 pesos every other month. At ang reklamo, dito mismo sa NCR yan, ma'am, hindi 4th or 5th class municipality, mayayaman, kundi mayamang lungsod, ASEC Dumlao. Yeah, Pong Erwin, una-una maraming salamat po sa pagpapabot sa amin ng impormasyon na yan. Of course, the Secretary will be very interested to know this para po makapagtatawa rin tayo ng consultation, another round of consultation with the local government units. Mm-hmm. I-clarify ko lamang po, Pong Erwin, batay po sa ilabas na memorandum circular din ng DILG pertaining to the 1,000 subsidy nga po, nakasaad nga na for the 3 to 6 class or lower municipalities, gayon din po yung 500 municipalities na may highest poverty incidence, maaari po nilang i-allocate yung appropriate amount of subsidy per qualified recipient. Tama po. Actually po, pwede nga po yan na lower than 1,000 pesos. Depende po doon sa allowable allocation under the respective gender and development budget. Mm-hmm. But yeah, ito po yung tinitingnan din natin, while of course gusto po natin talaga na maibigay yung subsidy yan para sa lahat ng ating mga solo parents. We'd also want to help the local government unit kaso, ng sabay yung pagampanan nila itong tungkulin po na ito. Kaso ASEC, Metro Manila, yung mga kilala mong mga lungsod ang nagbibigay ng 500 pesos every other month. Hindi po yung 5th at 6th class ang nireklamo. Metro Manila, ASEC. So, I don't think hindi kaya po ng mga mayayamang lungsod sa Metro Manila magbigay ng, hindi naman lahat ng solo parent qualified dyan. Yung iilan lang, yung mga hindi nakakatanggap, Aljo, ng mga 4-piece, yan ay pasok dyan at dapat below minimum wage sila. Uh-huh. Tama po ba, ASEC Dumlao? Tama po kayo, Pong Erwin. Nabanggit din po iyan doon sa circular at din sa IRR nung batas na yung nga pong solo parents na nag-earn na ng minimum wage and below, ang maaari lamang po makatanggap dito. Gayun din yung mga solo parents na hindi po tumatanggap ng ibang government assistance from government agencies. Ano po. But just the same, Pong Erwin, tulungan sa mga LGUs nang sa ngayon maibigay naman po no yung karapatang subsidiya and assistance para sa ating mga solo parents. SWD being lead nga po dun sa Interagency Council ay talagang naka-focus on the implementation of this law. Makakaasa naman po kayo kung gaya po ng nabanggit na rin ni Sec. Erwin nung huli niyo siyang nakapanayam na magkakaroon po ng konsultasyon. Ayun. Ang May 14, nagsagawa ng consultation ang ACMC. Uh-huh. At yun nga po, na nabanggit sa mga member agencies na dapat talaga magpalabas na po ng mga guidelines on this. Again, we're very thankful for informing us para nang sa gayon tugunan ito ng ating pong ahensya. Yeah. Wala pa man, Sec. Irene, kami po ay nagpapasalamat na ni Bay Aljo sa magiging hakbang na ito ng DSWD with Secretary Rex Gatchalian. Salamat po, ma'am, for joining us this morning. Magandang umaga po.